there is this other option na pwede natin baguhin. And this is yourself. Kung hindi natin mabago ang buong mundo, baguhin mo na lang ang sarili mo. Alright, so Delivers, magandang hapon sa inyo lahat ha. And doon sa hindi pa nagsasubscribe, please subscribe. Click mo na po yan, Doc. Gigi Sunga. And sa lahat mo gusto magpa-coach kay Doc, or if you want to start, advertise, or improve your business, just PM me sa personal FB, nandiyan lang po sa paligid. And sa mga OFW na gusto magkaroon ng additional source of income, just message me. Join ka sa aking SMDC Rockstar team. We are number 3. Yes! Congratulations, team ha. Thank you sa support, Sir Kyle, Ma'am Rich, and Sir Joey. Yan. Under M Group. Thank you. Congrats ha. And of course, IMG for financial education and investment opportunity. IMG Rockstar. Number 1 naman tayo under Jen Quinto's hierarchy. Yeah! Palakpak! Pasabog ka naman dyan, oh, editor. Boom! Ganon. Thank you so much, okay? Alright, and isa pa, di ba? Pasabog ka ulit, ha? Malaki, ha? Malapit na. Launching reveal under Rockstar Beauty Corporation and be part of our first batch na resellers. Message ka lang for only 10,000 pesos you can start your home-based business, okay? Alright, so pag-usapan natin ngayon ang tungkol sa pagbabago, okay? Alam mo, marami tayong gustong baguhin, di ba? Gusto natin baguhin ang maraming bagay, okay? So, unahin natin, okay? So, gusto natin baguhin ang politika natin, di ba? We want to change our, yung system. Gusto natin baguhin. Gusto natin, minsan, baguhin yung mga nakaupo sa mga, you know, yung mga government officials natin. Minsan, naisip mo, ba't kaya hindi siya yun? Ba't kaya siya yun nandun? Di ba, marami tayong gustong baguhin, di ba? Even yung, their way of thinking, their agenda, mga plataforma nila, gusto natin baguhin, di ba? And even our economy, gusto natin mabago na to, Doc. Paano ba bumaba ang inflation rate? So, marami tayong gusto baguhin. And even, of course, pandemic, gusto natin baguhin. Gusto natin, pagising natin, malaya na tayong lahat. Yan, gusto natin mangyari yan, di ba? And mga sistema, minsan sistema sa company, gusto natin baguhin. Sistema ng boss mo, gusto mong baguhin. Yung office mate mo, gusto mong baguhin. Di ba? Yung katabi mo sa table, pinapanalain mo sa gabi, may ritual, magbago ka na sana. Di ba? So, ganon. And even our inner circle, gusto mo mabago yung family mo. Yung asawa mo, gusto mo sana mabago na to. No? Pagising ko, sana iba na siya. Iba na sana ugali niya. Di ba? Iba na sana yung mga pagtrato niya sa akin. Di ba? Even yung mga kapatid natin, gusto natin baguhin sila. Sana, eto ka, sana ganito na siya. So, and even our best friends, di ba? Gusto natin sila mabago. And even our followers, like followers ko sa TikTok, mga crush. Hello, mga crush. Ang dami na nila. Nagkakagulo na po sila. Thank you. Visit my TikTok channel, okay? Yan lang, Doc Gigi. So, yun yung mga gusto natin baguhin. Gusto natin baguhin ang mga rules and all, okay? So, bakit nga ba natin sila gustong baguhin? Itong mga binanggit ko. Una-una, gusto natin sila baguhin. Of course, inisip kasi natin na mababago yung takbo ng buhay natin pag nabago to. Okay? Pag nabago yung presidente natin, baka mabago yung takbo ng buhay natin. Inisip mo yun, di ba? Pag nabago si kapitan, baka mabago yung ayuda, di ba? Pag nabago si mayor, baka mabago yung sistema. So, gusto natin mabago yung takbo ng buhay natin. And of course, gusto natin baguhin yung economy natin para nun mag-increase naman yung pera natin, yumaman tayo, magkaroon tayo ng access sa yaman, sa dinami-dami ng pera, di ba? And gusto natin baguhin yung mga tao sa paligid natin, family natin, yung wife natin, husband natin. So gusto natin mas maging masaya. Gusto natin baguhin lahat ng mga kasama natin sa bahay para sabihin mo sa sarili mo, para naman sumaya ako. Di ba? And gusto natin na mabagong mga tao sa paligid natin para magkaroon tayong access on different things. That's the reason. Okay? But you know, there is not a good news. Okay? There is a problem. Ang problem, we cannot control. Di ba? Wala tayong makontrol. Di ba? Ngayon, mag-election, sinong gusto mo maging president? President A. Hindi mo naman makontrol kung siya maluluklok, di ba? Okay? Magkano gustong bigay na assistance sa atin ng government? Hindi mo makontrol yun. Inflation rate, kaya mo kontrolin? Di ba? Hindi natin makontrol. Yung taas na yung inflation rate or yung growth ng economy natin, kaya natin kontrolin. Share per stock na mutual funds, kaya ba natin kontrolin? Wala, hindi natin kayang kontrolin. Lahat ng tao sa paligid natin, sistema, hindi mo kayang kontrolin. Even your best friend. Hindi mo pwede diktahan yung best friend mo na magbago ka na nga, ganito na nga gawin mo. Hindi pwede, di ba? Yung asawa mo nga mismo, nahirapan ka baguhin, di ba?
Yung anak mo nga mismo na teenager na ngayon, ano pa ang chances na mabago mo yan, di ba? Ano pa ang chance? Diba? Dati po ako nagturo sa, as you know, Dean of College of Education tayo. Tuturo ako ng Child and Adolescent Psychology. According to some of the articles na inaaral natin, pag you cannot win yung bata, pag hindi ka nanalo sa kanya, you cannot win. Pagdating niya ng teenager, hindi ka na mananalo. Paano pa babaguhin niya nung bata? Di mo napasunod, di ba? So, hindi na natin mabago yung mga tao sa paligid natin. Mahirap na. Even your boss. Di ba? Gusto mo bago yung boss mo? Ikaw pa may-ari ng company, di ba? Yung katabi mo, hindi mo na mababago yan. Ganyan na talaga yan. Lagi nang hiram ng ballpen, ng pen. Yung katabi mo sa office, hindi mo na mababago yan. Ganyan talaga. Lagi na iwan ng toothpaste, di ba? Pero ang toothpaste na iwan ko lang. Pero ang baryaw, lagi walang baryaw. So, wala na tayo, hindi na natin mababago yan, okay? But wait, there's a good news. There is this other option na pwede natin baguhin. And this is yourself. Kung hindi natin mabago ang buong mundo, baguhin mo na lang ang sarili mo. Right? So, di ba, sinusubukan natin baguhin lahat. Sinusulatan pa natin yung mga tao. Di ba? Nakikiusap tayo. Pero yung sarili natin, hindi natin sinubukan na itry baguhin. Di ba? Subukan mong baguhin ang sarili mo. Baka yan ang solusyon. Okay? So, paano natin babaguhin ang sarili natin? Simple lang. As simple as ABC. Okay? Subukan mo yung sarili mo. Subukan mo baguhin ang sarili mo as simple as A, B, and C. A, attitude. Alright? Attitude is defined as, eto na yung nasettle mong way of thinking. How you think. Okay? So, kung paano ka mag-isip, for example, may nakipag-usap sa'yo, or nagalit ka, meron ka na sariling paraan. Paano mo gawin yung galit mo? So, that's your way of thinking. So, yun na yung attitude natin. Okay? Baguhin natin yon, kapatid. So, baguhin natin yung way of thinking natin. To change ourselves, simulan natin dito. Di ba? So, baguhin natin yung pagkakasistema ng paano tayo mag-isip at mag-react. Okay? Our way of thinking. For example, pag may problem, instead of magalit ka, dagdagan ng problema, isipin mo na solution. Way of thinking. That one way of thinking na iniisip mo ang solution. Change your attitude. Okay? So, or maybe, yung attitude mo rin na pag wala na, alimbawa, eto yung solution, doc, tinry namin, di mag-work. So, you stop. Baguhin mo attitude mo, di ba? Solution A did not work, create solution B. It did not work, create solution C. Okay? The attitude of not giving up. Okay? For what you think na dapat mangyari. Okay? So, yun. So, let us change our attitude. How we do things, how we create things, how we react. So, yun siguro, pwede mo. Baguhin natin yon sarili natin sa pamamagitan ng pagbabago ng attitude natin. Ang attitude po, ito ulitin natin ulit para malinaw, yung pattern kung paano ka mag-isip. Okay? Pattern, paano ka mag-react. Pattern, paano ka gumawa ng mga bagay na solusyon sa paligid mo. Okay? So, baguhin yon. Gawin mo yon para mas babaguhin mo lang siya. Instead na mag-focus ka sa problem, mag-focus sa solution. Instead na mag-focus sa negative, mag-focus sa positive. Di ba? Instead na, sabi ko nga doon sa isa kong vlog, magkawawa effect ka, maging victim, maging victor ka. Di ba? Yun ang isipin mo, okay? Next, A, B, B naman. A, B, C lang yan, di ba? B is, eto, para baguhin mo naman yung sarili mo, second step is, believe on other things na pwede mo pang gawin. Di ba ngayon may ginagawa ka? Naniniwala kasi kaya mo eh. Di ba? Palitan mo kaya yan, kapatid. Subukan mo baguhin ang sarili mo. Paniwalaan mo naman yung ibang bagay na kaya mong gawin. Paniwalaan mo yung mas malaking bagay na kaya mong gawin. Paniwalaan mo yung better things na mas kaya mong gawin. Yung iniisip mo ngayon na hindi ko kayang kalimutan siya, makakalimutan mo siya, di ba? Hindi ko kayang simulan yan, Doc. Kayanin mo siya. Palitan mo yung pinaniniwalaan mong kaya mong gawin. Okay? May other options. Yung pinaniniwalaan mo dati malilit na bagay lang, ngayon paniwalaan mo yung malalaking bagay. Diba? Change yourself, kapatid. Pag naging mas malaki ang pinaniniwalaan mo, mas maganda ang gusto mong gawin, mas maganda magiging results. Bigger results for you and your family. Alright? And last po, letter C. Okay, ito na. A, attitude. B, believe on other options that you have. C, just do it consistently. Sabi nga ni Jim Rohn, ang pagdidisiplina sa sarili, magtatagumpay ka if you will just be doing it consistently. Every day. Ito dalawang factor po to. Dalawang factor ang pagiging consistent. Okay? Number one, in spite of.
in spite of, okay? Sa kabila ng lahat, magiging positive ka pa rin. Kasi kung walang in spite of, madali lang maging positive, di ba? Pero in spite of, doon nakikita yung consistency mo. Consistent ka ba kung positive ka sa dami ng problema mo? Consistent ka ba na 5 yung tumawag sa'yo na may daladalang problema? Positive pa rin ba ang reaction mo? Pang-5 na siya. Nakakota ka na. 8 o'clock pa lang ng umaga, kota ka na sa mga problema, challenges, issues. Magpa-positive ka pa ba? Pag nailabas mong attitude, positive, that is consistency. Okay? And second, ito, at any given time, whether you are alone or not, with good people, with great people, with rich people, with middle class people, with poor people, at any given time, so maayos ang iyong ginagawa. That's consistency. Di ba? Kahit hindi mayaman kaharap mo, magalang ka pa rin, consistent ka. Kahit wala yung boss mo, ginagawa pa rin trabaho mo, consistent. Kahit naiwan ka na sa office, o mag-isa ka na lang, pwede ka na mag-browse sa FB, hindi gumawa ng bagay, pero you're still doing your task, your job, consistent, okay? So, consistency is the name of the game to change your life, to change yourself. Para mas maging, mas magkaroon ng speed, mas tumaas ang productivity natin, okay? So, Delivers, simple lang to. Simple ABC, okay? Para try nating mabago ang sarili natin. Ulitin ko hindi natin kayang baguhin ang malaking mundo. Pero ikaw, merong maliit na mundo, kaya mong baguhin, kapatid. Okay? Alright, maraming salamat and please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at mula dating buhay. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. Let's go, let's go.